Ambel, sisikat tayo niyan. Ha? Ganun ba? Ikaw yung artista for the day. Ang mahalaga nag-a-upload ka na. Sir RB, Sir Pat, pasigatin yung channel ko ha. YouTube ba yan? Oh, YouTube. Only fans daw. Oh, grabe, OnlyFans. Open-minded ka. Open. Open-minded ka. Sir, nagtao kayo. Ay, naka-vlog, baka matalo kayo ha. Magpapakita gilas kami kayo. Kasi magpapagbigyan niya tayo. Grabe yung mga service niya. May ano Powerful. Oo nga. Hirapan din akong ano kunin yun. May electric yung gumagawa. Ito lagi. May magic. Tapos ito mo. Napagod na yung akabit. Yung maka-reserve na 12 minutes. Bakit lang? 12 na. Okay pa yan. Go lang po. Tuminagpit na ako. Ang natakot ako. Tapos nawalan na ako ng gana na ako. Tinapon mo? Ba't parang lumala ka ba? Kinabahan. Nag-quit ka talaga. Kahit matigas yung board. Kasi ito naman. Ito naman. Masayang yun pa. May tao nagagawa na. Ginagawa mo. Sobrang liquid. Yung polarization kasi namamagpak na. Nakakayak ko kinelis na sa ang malalaga sa akin, sa market na talagang happy ka. So parang nantay ko sa
out. Out, out. Akin yung Sa akin, ito is sakto. Pag 9 na dapat. Meron yung gusto nila bumili ako last. Nabakal pa. Yung Victor? Yung Victor tapos. Tapos hindi siya ulit ng number. Bilang sa way ko. DJ Smart. Pagod na flower. Sorry, sorry.